Pacacac yong e lacas. He's muling darating. ting. Mang among -man lak by Cayo Magalak. He's muling darating. ting. Sia da ting. muling darating. Welcome po muli sa programang Ang Biblia, Daan ng Buhay. Muli po, samahan ninyo kami sa loob ng isang oras ng ating pag-aaral at nagpapasalamat po kami sa Panginoon na kayo po ay lagi naming kasama, kapatid na Fernan. Opo, sumayin po ang patuloy na biyaya at ang pagpapala ng ating Panginoon mula sa inyong uh, sugan hanggang sa inyong espiritual na kalagayan. Sa pagpapatuloy po ng ating programa, sa ating tatalakay ng mga tanungan, binabati ko muna po ang kapatid na isel Pamurkan. Maraming salamat kapatid sa patuloy mong pananalangin at sa pagsubaybay sa programang Ang Biblia at ang kapatid na Rene Moralda sa, at sa mga kapatid sa... Iglesia ng paranyake Maraming salamat mga kapatid sa inyong pagtangkilik sa programang ito. Nawa sa maliit nating magagawa, mabigyan natin ng kaluguran at pagpapasalamat ang Panginoong Diyos. Kapatid at uh, binabati rin namin po ang amin pong makaibigan dyan sa Das sa g Day Adventist Church. Sa lahat po ng mga kaanib at membro ng iglesia ito, Brother Aldrin ay binabati natin ng magandang araw. Amen. Kaya, din, kaya brother uh, Lino Suniga, kay brother uh, sa mag-asawang uh, Dilaraga, mm -hmm. at sa lahat pa na makaanim nito magandang magandang araw po sa inyo lahat. Yun. Sa pagpapatuloy, kapatid na pera ng ating programa, bago tayo dumako mm -hmm. sa mga katanungan ng ating mga kababayan, ay bigay muna natin ang ating mga kontak. Sige po. Opo, uh, kung kayo po ay mayroong mga katanungan mm -hmm. o kaya ay uh, mga gustong malaman, pwede po ninyo akong matanong sa aking Facebook first uh, Fernando fernando.jry@yahoo.com. Mm -hmm. yung pong nakataladyaan na mga numero ng aking cellphone, 'yan po ay hindi na gumagana kapatid na Aldrin. At uh, gayon din po, pwede nyo rin pong itap ang ating kapatid na Aldrin sa kanya pong uh, email aldrinruetasatyahoo.com mm -hmm. At uh, sa inyo pong mga cellphone, pwede siyang itext or matawagan sa talk and text 0946-620-9633 At uh, sa kanyang globe number, share 926 306 6587 ayan mm -hmm. at kinagagalak po namin ang magiging reaksyon ninyo sa programang ito at nagpapasalamat po kami sa pakikibahagi ninyo at bago po tayo dumako at uh, tumungo sa inyong mga katanungan hingin muna natin ang gabay at patnubay ng ating Panginoong Diyos sa isang maikling pananalangin sige po Dakila po at mahabagin naming Diyos ngayon yes. pong pagkakataon ito. Muli ang inyo pong bindisyon. Ang isang ingawad sa lahat ng uh, kawani ng uh, programang ito at sa lahat ng makakapanood nito. Yes. At uh, daming ding dalangin na patuloy na maging patnubay ng bawat isa ang uh, programang ito sa ikatututo at ikalalago ng kanilang pananampalataya. Yes. Hinihiling namin ito sa inyo ang banal sa pamamagitan po ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Ngayon po, sa pagpapatuloy ng ating programa, kapatid na Fernan, yung kanilang <coughs> mga katanungan. Opo. Uh ito ay halaw sa isang uh, forum, kapatid na Aldrin, mm -hmm. sa debate forum. Yan. Ang uh, tanong ay nanggaling kay Dan Kelvin Figao Fikas. tagasan mm -hmm. uh, taga San Pablo City. Ang tanong niya sa pamamagitan ng forum na ito ay ganito. Ang talata, ano, ang talatang ito po ba ay nagtuturo na kapag ang isang tao ay naging Kristiyano ay hindi na magkakasala? Yung talata po na kanyang sinasabi, yung pong nakatala sa 1 John 3.9. Mabuti't basahin natin, kapatid na Andrin. Ito po ang sinasabi sa ibinanggit niyong talata sa unang 1.3.9. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala sapagkat ang kanyang binhi ay nananahan sa kanya at siya'y hindi maaring magkasala sapagkat siya'y ipinanganak ng Diyos. 'Yun, 'yun ang laman. Dito daman. naman, oo. <clears throat> At uh, dito makikita po natin, maganda yung tanong ng uh, ng uh, kapatid nating ito mm -hmm. na siya naman nating ipaglilingkod ngayon pong pagkagayong uh, panahong ito. Mm -hmm. At uh, maliwanag dito na ating nababasa kapatid natin na yung sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi uh, nagkakasala. Alam niyo po dito sa saling ang Biblia, yan po ay uh, hindi naman natin na uh, sinasabing maling pagkakasalin. Maling-maling o May pagkukulang lang. Uh -oh. Ano, may pagkukulang lang. Sapagkat uh, wala naman kasing uh, perpektong versyon sa o salin ng Biblia sa panahon natin ito. Uh -huh. At alam naman natin na kapag ka isasalin mo ang isang wika uh -huh. patungo sa ibang wika, uh -huh. ay uh, sadyang may kahirapan talaga ito. Uh -huh. Alalahanin po natin na ang kasulatang uh, Bagong Tipan ay naitala po sa pamagitan ng Koine Greek, kapatid na Aldrin. Kaya uh, sa mga ganitong pagkakataon ng pag-aaral, Lagi nating kinukonsulta ang matatandang manuskrito mm -hmm. upang pa. maunawaan natin ang bagay na ito. Mm -hmm. At isa, sa mga napagdaan ng mga pag-aaral, ito nga ang 1 John 3.9. Mm -hmm. Kaya siguro na itanong nung ating kaibigang ito sapagkat uh, uh, baka confused siya sa mga nababasa niyang mga versyon mm -hmm. o meron lamang siyang gustong linawin. Ano po, yun hung mga salita rito, mga mga kababayan na hindi ano sabihan, hindi nagkakasala. Uh -huh. Opo, uh, sa ibang sali ng banal na kasulatan, yung uh, 1 John 3.9 ay ganito po natin mababasa. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. kasala uh -huh sapagkat kanyang binhi, sapagkat ang kanyang binhi ay nananatili sa kanya at hindi siya maaaring magkasala sapagkat siya ay ipinanganak ng Diyos. Ngayon, dito po ay uh, makikita po ninyo ang mas tumpak po na salin ng 1 John 3.9 ay ito. Ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi patuloy na nagkakasala. Opo. At kung mas iya pa natin ito uh -huh. sa napapanahon nating salita. Salin. Uh -huh. Dapat ganito rin ito o pwedeng ganito rin ito maisasalin. Uh -huh. Ang sinumang nananahan sa kanya ay hindi Ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Salah po Ano po ang ibig sabihin? Kapag tayo po kasi ay naging kristyano, mga mahal natin, mga uh, taga-subaybay, uh -huh. ang pagkakasala po ay atin ang tatalikuran. At mas mamatamisin natin, kapatid na Aldrin, uh -huh. na tayo ay lumakad na ng tuwid sa paningin ng ating Panginoong Jesus. Kaya, ang isang kristyano ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Yun. yung dati niyang pagkakasalang ginawa, hindi na niya 'yun uulitin. Uh -huh. May binabanggit kasi sa isang talata ng uh, 5.17 kapatid na Aldrin uh -huh. ng na ngwan nang 140 ng Korinto. ng Ganito ang ating uh, mababasa. Ikalawang Korinto, 5 at 17. ito po ang sinasabi kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo mm. ay bagong nilalang mm. ang mga dating bagay ay nagsilipas na narito sila ay pawang naging mga bago Opo samantalang tinanggap na natin ang ating Panginoong Hesus uh -huh. at binigyan tayo ng karapatan magbago na maging anak niya uh -huh. binigyan tayo ng karapatan na magbago uh -huh. ay ang susunod naman nating gagawin lalakad naman na tayo sa kabanalan. Ayun. Pero siyempre, bilang isang bilang mananampalataya, tayo ay natitisod pa rin kumisan. Mm -hmm. Tayo ay nagkakasala pa rin misan sa mga hindi sinasadyang pananalita, mm -hmm. sa hindi natin sinasadyang galaw o pakikitungo. Mm -hmm. Pero hindi ito nangangahulugan na sinisira na ang 1 John 39 Bakit? Kasi, may binabanggit doon sa unang Timoteo, kapatid na no, na meron tayong tagapamagitan sa Diyos. Uh -huh. Ano po? Uh -huh. yan. Doon sa uh, anong talata yan? Dos 5 po. Uh -huh. Sige po, pakibasa. Sa unang Timoteo, Dos cinco, ang sabi po ay ganito, Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos uh -huh. at sa mga tao, ang taong si Kristo Yesus. Yun. Kaya, sa tuwing nagkakasala ang isang tao sa kanyang mga hindi sinasadyang gawi, mayroon po tayong tagapamagitan sa Diyos. Ngayon. At ito'y walang iba, kundi ang ating Panginoong Yesus. At sa unang one pa rin, mm -mm. kapatid na Pernan, doon sa ating binasa, ito pa ho. Sa, ika, sa unang one sa Talatang 2, uh, Chapter 2, Verse 1, ang sabi po, Unang 1, Kapitulo 2, Versikulo 1, Mumunti kong mga anak, ang mga bagay na ito ay sinusulat ko sa inyo mm -hmm. upang wag mga kasala. At kung ang sino man ay magkasala, ay may tagapamagitan tayo sa Ama. Mm -hmm. Si Yeso Kristo ang matuwid. Yun. Mm -hmm. Kaya nga, merong tagapamagitan talaga. Napaka-palad hmm. ng isang kristyano. Mm -hmm kapag siya ay nasa pangangasiwa at pangangalinga ng ating Panginoong Yesus. Panginoon. Uh -huh. Sapagkat meron tayong Diyos uh -huh. na masasandalan, may Diyos tayong mahihinga ng tawad, uh -huh. sa tuwing tayo ay uh, nakakagawa ng hindi natin kalooban, uh -huh. kapatid na aldrin. Kaya tama naman nang sabihin ng unang Juan 3.9 uh -huh. ang ganito, ang sino mang nananahan sa kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Yun. Bakit? Sa sa kasulatang Grego kasi kapatid na Adrin, ang uh -huh. nakalagay ay ox amara, uh, amartane. Ang ibig sabihin niyan, uh, hindi nagpapatuloy sa pagkakasala uh -huh. o di kaya hindi namamalagi sa kasalanan. Uh -huh. Yan, maraming maraming pwedeng iakma uh -huh. ng mga salita katulad pa ng isang sayta, uh, hindi nagpapatuloy na nag na, nagkakasala. Uh -huh. Ayun. Gaya nga ng mga talata na ating nabanggit kapatid na rin. Tunay ng isang mananampalatayang Kristiyano kapag na kapag tayo nais nating sumunod sa kalooban ng Diyos, tunay na hindi tayo patuloy sa pagkakasala. Ayun. Dahil tatalikuran na natin yan. Mm -hmm. At kung magkamali man, nang, uh, hindi sinasadya, mayroong tagapamagitan tayo sa Ayun. Diyos. Kaya nga, binabanggit pa rin, kapatid na Pernan at sa ating kaibigan na nagtatanong, mm -hmm. kung ito ay bing banggitin pa rin sa unang wan, yung nag-iingat sa kanyang sarili. Ka po, yan, yan. Ayun, sabi pa roon, sa unang wan, sa kabanatang lima, ang talatay labing walo, mm -hmm. nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos, ay hindi nagkakasala. Datapat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Yun. Kung mapapansin po natin sa talatang binasa, e eh dyan nga, nalalaman natin ang sinumang pinanganak ng Diyos mm -hmm. ay hindi nagkakasala. Pero oh. nag-iingat dapat. Opo, kasi mm -hmm. tayo ay bago ng nilalang. nilalang. At, Yung 570 uh, ang oh, unang kaya na kaya pangatawanan natin, mga mahal naming taga-subaybay, mm -hmm. Ang isang pagiging tunay na kristyano sa salita, sa isip at sa gawa mm -hmm. nang dapat nating binibigyan parangal hindi ang ating sarili kundi ang ating Panginoon. Ayon. Okay. So, meron pang uh, isang katanungan kapatid na Aldrin. Ito naman ay buhat uh, mm -hmm. kay Christian Aliboknat, <coughs> isang uh, karakter <coughs> doon sa SDA versus mm -hmm. RCC uh INC etcetera etcetera Sabi po ni uh, Christian E. Aliboknap mm -hmm. Mga SDA sabi niya, bawal bang magsalita sa araw ng Sabat? 'yun So matindi ano Oo uh -huh. ibang klase rin yung tanong na ito uh -huh. Ano at uh, I hope na ang tanong na ito ay uh, humahanap siya hindi nang ipupula. Ayan. Kundi nang tunay na liwanag. Aha. Oo. Sige, kapatid na Adrin. Diyan sa kapitulo 58 ng Isaiah, may binabanggit sa atin bilang tugon sa sa salitang uh, sa tanong na ito ni kapatid na Christian E. Alibuknap. Ganito po natin mababasa sa talatang 13. Ayun. Kung iyong iurong ang iyong paas sa sabat sa paggawa ng iyong kalayawan sa aking banal na kaarawan at iyong tawagin ang sabat na kaluguran at ang banal ng Panginoon na marangal mm. at iyong pararangalan na hindi ka lalakad sa iyong mga sariling lakad mm. ni ng iyong sariling kalayawan mm. ni magsasalita ng iyong mga sariling salita. 'Yun. May binabanggit dito, meron ngang ipinagbabawal na pagsasalita sa araw ng sabat. Pero hindi naman ibig sabihin na talagang hindi ka na magsasalita. Ititikum ka na lang. Oo, hindi gano'n. Kasi lalabas yan, papaano ka naman makakapangaral? Papaano ka makakapagsermon? Hindi ho ba? Paano ka makakapagtanong sa inyong ministro o pastor man kung ititikum na ninyo talaga ang inyong uh, bibig sa araw ng sabat? Mm -hmm. Ang totoo niyan mga kapatid, may mga pagkakataon na dapat itikom ang ating bibig sa araw ng Sabat. Mm -hmm. Alin yon Kagaya ng binabanggit dito, sabi rito mm -hmm. ay huwag kang magsasalita ng iyong sariling salita. Ngayon. Ano ba ibig sabihin nun? Ano, mapapansin niyo kasi yung pagkakasulat ng iyong mga sariling salita, salita. Mm -hmm. yan ay uh, nakapahilis. Ano? Nakapahilis yan pagka uh, nakapahilis, ay uh, merong in-implied na ibig sabihin diyan na maaaring ito ay supplied na salita na inilagay dito upang maging wasto ang uh, ang gramatika. Uh -huh. Ano po? Anong ibig sabihin ito? Sa isang uh, version ng banal na kasulatan ng kapatid na ade, uh -huh. nais kong basahin ito. Dito sa sambayanang ng Pilipino, ang wika po ay ganito. Kung ihihinto mo ang paglapastangan sa araw ng pahinga at paggawa ng tanang magustuhan sa aking araw na banal. Kung tatawagin mong kalugod-lugod ang araw ng pahinga at kapitapitagan ang banal na araw ni Yahweh, kung ipagpipitagan mo iyon sa di pagpunta sa iyong mga lakad, di paggawa ng uh, di paggawa ng bala ng magustuhan at di pagsasalita ng walang kabuluhan. ayon Ang ibig pa lang sabihin ng Isaiah 58:13 kapatid na Sa araw ng Sabat. Sa araw ng Sabat, uh huwag kang magsasalita Masalita, ng walang kabuluhan. kabuluhan. Amen. Ayun. Hindi pala lahat ng seta ng lahat ng sambit ay bawal sa araw-sabat. Uh -huh. Ano po? Kundi ang bawal lang yung magsasalita ka ng walang kabuluhan. kabuluhan. Yun lamang. Uh -huh. Opo. So yan, kapatid na Aldrin, siguro ang ating uh, pinagpapaunang tugon uh -huh. ano sa magandang tanong na ito ni kapatid na Christian E. Aliboknap. Ano po, mm -hmm. pwede po kayong magsaya sa araw ng Sabat mm -hmm. lalo na pagdating sa pangangaral ng ibanghelyo. Ayun. ano po. At siguro pinatutungkol pa ni propeta Isayas, mm -hmm. sa araw ng Sabat, wala tayong gagawin kundi ang ating mga labi bibig. O, opo. Gaya na sinasabi sa mga aklat ng Awit, ang pagpuri lang sa araw ng Sabat. Tama po. Wala tayong ibang babanggitin na sasalitan mm -hmm. kundi yung pagwalhati, pagpuri, mm -hmm. pagsamba sa ating Panginoong Diyos. O, tama po. Kaya nga yung mga yung mga usapang uh, walang kinalaman, kinalaman oo, no? at walang kinalaman o, yung oo. yung yung walang kinalaman sa kabanalan sa araw ng sabat oo, yun yun mm. iidinudoktrina natin mm -hmm. na hindi dapat gawin wag sa araw ng sabat Ayun. yung usapang pangnegosyo <laughs> rin natin nating ginagawa yun wag ipapasal, sa araw um. o po, sa araw ng sabat ang atin lamang uh, ang atin lamang gagawin sa araw ng sabat na banal A sentro ay isentro sentro luwalhatiin <laughs> ang ating <laughs> panginoon at uh, maipangaral ang helio sa lahat pa nang hindi napapaabutan mm -hmm. opo. So yan, ang maganda. Yan ang pasamantala namin sa sagot mm -hmm. sa maganda ninyong tanong, kapatid na Christian. Mm -hmm. Okay? So, sunod. Ang, mm -hmm. ang sunod na ating uh, tanong ay ganito. <coughs> Medyo mabigat ito. Kapatid na <laughs> <laughs> <Oo>. <laughs> kapatid na Aldrin. Ang pagiging bakla ba? <laughs> ay kasalanan. kasalanan? Nako. Ayun, medyo Pero 'yung nagtanong, anong pangalan ah, ng kapatid? ang nagtanong ay si kapatid na Frank Paano binibigyan siya? Shea? <laughs> Shea o She? Frank Shea. <laughs> o bahala na yung ating mga tagapag-subaybay. Taga mm -hmm. ano po? Yan ay naitala naman na naman po niya yan, sa ripasuhin natin. Mm -hmm. Isang forum din yan. Usapang ibanghilistiko. Para kung, sa, kung gusto ninyo makita yung tanong ho niya, mm -hmm. ninyo yung mga yung mga referensya. Ayun. Oh, at yung mamamasdan doon natin yan mga pinagkukuha kapatid mm -hmm. natin. Okay? So, ang pagiging baklaba ay uh, kasalanan. Ayun. Uh, ating naaalala mga kapatid samantalang tayo ay nasa kolehiyo pa mm -hmm. isa sa mga pinapaksayan sa psychology kapatid ay yung pagiging bakla kung ito nga ba ay kasalanan ngayon at uh, maganda rin yung pasok ng tanong nito mm -hmm. at least ay nalalaan natin sa banal na kasulatan kung ito nga ba ay kasalanan mm -hmm. na doon nga sa aming uh, sa aming lugar yan ay tampulan ng tukso, kapatid na mm -hmm. Aldrin. Sabi nila, pero tabi-tabi po, mga kapatid, ano ho? Mm -hmm. Sabi ho nila, eh, ito <coughs> itong mga bakla, wala naman anyang mga matris, pero dumadami. <laughs> ano? Uh <-huh>. ano? <laughs> eh, medyo nakaka... nakaka Kabahala, oh. nakakabahala at nakakatawang pakinggan. Uh -huh. Pero, Nakakapagtaka bakit naman talaga sila Saka dumarami. At nakakatakot, kapatid mm. na Fernan, kahit may pamilya. Hindi oo. po porky may pamilya. Oo, oo, oo. Sa kabilang banda eh, oo, oo. Yung kanyang kalagayan eh. Oo nga. Mm -hmm. oo. Ngayon, meron pa ako na rin eh, kapatid na Adrin. Mm -hmm. Sabi ha, uh, uh, sinunog na daw lahat ng bakla nilipol doon na. sa, nilipol na <laughs> sa Sodom at Gomorrah. Meron pang nakatakas. <laughs> Kaya naghasik Kaya <laughs> kaya dagas kaya ng nang uh, ng bakla ano so ito mga kapatid ay medyo mga nakakatawang mga napapakinggan natin uh -huh. pero makikita ninyo katotohanan bakit nga ba mara bakit nga ba dumarami ang bakla at sa Ayan. pagdami nito ang tanong ang pagiging bakla ba Ayun. ay kasalanan. kasalanan okay alam niyo ho mga kapatid mayroong kasing dalawang uri ng uh, ng uh, bakla ano po uh -huh. Ito ay uh, tinatawag na homosexual oriented, mm -hmm. 'yun talagang oo, ano at, na 'yun. at uh, homosexual mm -hmm. uh, activities. Yung homosexual oriented Orient. po, 'yan yung mga bakla na na-orienta sila, alam na nilang Alam na 'yun sa. Alam um, na nila na bakla siya sila na 'yun. Oh. Oo, bakla sila. misa nadidetect nila ito hindi seven years kaya, old sila. Oh, hindi na kayang pigilan bumigay na oo, baga, oo, Oo, <laughs> yun, yung time na nakilala nila, Ayaw, nalaman nila na nahalata na. Na bakla sila. Yung iba 7 years ulit lang nakikita 'yan. oh Oo. Yung iba naman, nade-discover nila, eh. may boyfriend na my my girlfriend sila. Mm -mm. Tapos doon pa lamang nila nade-discover na hindi siya lalaki talaga. Na hindi pala siya lalaki. Mm -mm. Natunay. Kundi siya pala <laughs> <Alamanin>. ay <laughs> Alanganin. siya pala ay bakla. <laughs> uh Oo. -oh. may mga ganyang instances eh. Uh Oo. -oh. At uh, naaalala ko pa niyan kapatid. Mm -hmm. Minsan yung mga bakla makikita mo mas magaganda pa sa babae. Sa babae yung isang nakakalito. Oo, na diba? mm. yung, Lalo pag nakakasabay natin dyan, sa oo. sasakyan, sa oo. jeep. Mm -hmm. At uh, pag magsuot 'yan, makikita mo talaga na maganda. Eh. Uh -huh. Akala mo, kaya nga may kasabihan na sa panahon ngayon eh. uh -huh. hindi lahat ng maganda babae. <laughs> Maging mahingat ma ma ano? ma ma Baka mamaya Yung natipuhan mong maganda Aba <laughs> Eh Pagdating ng panahon Magsisi ka uh -oh. Oo Eh mahirap yon So dito Merong dalawang klase uh -oh. Yung uh, Bakla uh, Homosexual oriented So yun yung Nalaman mo Bata pa na lang, na. Uh -oh. Oo So alam mo na Nabakla ka uh -huh. At yung isa naman Ay homosexual activities Ito uh -uh. naman Yung mga Bakla na nang malaman nilang May sila ay na sila, malaman nilang sila ay bakla. Mm -mm. Ay isinasagawa na ngayon nila. Ayon, pina-practice na. Pina-practice na nila mm -hmm. yung pagiging bakla. Okay? Ano okay. halimbawa ng mga sexual uh, activities? Yung pagtilamsik uh -oh. ng daliri. Yes. Once na, na tumilamsik ang iyong daliri? Uh -oh. Alam mo na na bakla ka eh. Mm -mm. Pagkatapos ay inak mo pa ito. Ayon. Activity 'yan. Mm -hmm. Eh, activity yan. Eh, kinimbot mo <laughs> habang naglalakad ka. Kinimbotan mo. Abay, kumikim, bumahampas humahampas uh, yung uh, balakang mo. Mm -mm. Eh, hayag na yon. Yes, hayag, yan. Hayag yan. Hayag yan. Mm -mm. Talagang bakla ka yan. O, oh, ano pa? <laughs> yung pagmagsalita uh, pag magsalita <laughs> ka na malambot. Ayun. Mm, -mm yung malambot yung oh. ganyan halimbawa pinasigaw mo siyang lalaki ako oo Parang ano sa ano sa anong sigaw niya oo oh. lalaki Lala <laughs> lalaki ako. ah doon niya sa ano eh doon niya sa uh, ano eh, sa sa facebook meron akong nabasa eh mm -hmm. kasi meron siyang anak gusto niyang bakla ito pero gusto niyang gawing lalaki ah oh. oo sabi niya sabi ng tatay anak ka. Para masabing ikaw ay lalaki. tunay na lalaki. Uh -huh. Eh yung anak ay masunurin. Nagpa Eh di nagpatato naman. Mm -hmm. Tay, tapos na po ako magpatato. Ano Kati. tattoo mo? Sabi, ah, di pinakita. Rosas. <laughs> <laughs> Makikita ho natin dito. Na mm -hmm. uh, nababanggit lang natin ito Aha. kasi napapag-usapan yung uh, yung uh, bakla dahil doon mm -hmm. sa tanong sa ng kapatid na Frank, kapatid na Frank. She. Okay? So Etong etong dalawang katangi ang ito, yung uh -huh. homosexual oriented at uh, pinagtitibay pa ito ng homosexual activities, uh -huh. alam mo nang bakla ka, tapos inaak mo pa ito, pina mo ito. Uh -huh. Sabi ng banal na kasulatan ganito, kapatid na Aldrin. Unahin siguro natin ang unang Korinto, kapitulo sa Is. Uh -huh. Talata ay uh, uh, 9, yan uh -huh. natin basahin. Ayun. Mm -hmm. Sige po, uh, makikisuyo habang ako uh, kukunin Eto po ang po naman, sabi. Ang isang versyon. Sa unang Korinto, Kapitulo sa Versikulo 9. O hindi ba ganin nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya kahit ang mga mapakiapid ni ang mga mananambas sa Diyos-Diyosan Ni ang mga mangangalo niya, mm. ni ang mga nang babae, mm. ni ang mga mapakiapit mm. sa kapwa lalaki, mm -hmm. ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, mm. ni ang mga manglalasing, mm. ni ang mga mapangtungayaw, mm. ni ang mga manglulupig ay, ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. May napansin ka ba doon kapatid mm -hmm. na homosexual activities? Dalawa po, eh. sabi roon oh. eh, ni ang mga mangbababae, oh. ni ang mga mapakapit sa kapwa lalaki, kasama oh. rin yung tomboy na tinatawag. Oh. Kasama dito mga Pero sa tanong niya yung kapwa lalaki. <coughs> mm -hmm. Meron na gustong iparating mai... uh -huh. sa inyo mga kapatid, saling ang ang Biblia, ang bagong ang Biblia. Ang Biblia. Sa partikular na talatang ito ng nang 69 mm -hmm. ay mayroon pong pagkukulang sa pagkakasalin. Ngayon. 'Yun hong mga termino na na ni ang uh, mga nangangangalo mga niya mm -hmm. ni mm -hmm. ang mga ng babae. Mm -hmm. So 'yung part po na 'yon makapating. Doon. 'Yun ay mayroong konting konting suliranin. soliranin. Ayun. Mm -hmm. Kasi ang mas tumpak pong salin diyan mm -hmm. ay ganito dapat. Hindi ba ninyo nalalaman kaya itong ang Biblia nagkaroon ito ng kapatid ng revision. Mm -hmm. Ang bagong ang Biblia. ang Biblia. Ayon. Yung mga nakita nila na mga pagkukulang dito, itinuwid nila doon sa sumunod nilang revision. Ayon. At ang sabi nila ganito. Hindi ba ninyo nalalaman na ang mga masasamang mga tao mm -hmm. ay hindi magmamana ng kaharian ng mm -hmm. Diyos. Wag kayong padaya uh -huh. ang mga mapakiapit, mga sumasamba sa diyos Josan, mga mga ngalunya, mga, mga binabae. binabae, yun, mga binabae, o oh, edi bakla nga rin yan, mm -hmm. binabae, uh -huh. o binabae, o oh mga keakpid, sa kapwa lalaki. Hindi, e oh, homosexual ori uh, oriented oh, at homosexual activity nyo. yan. Ayun. Mm -hmm. Talagang, ginagampanan na nila ngayon. Ayun. Alam na nila na bakla sila, oriented na sila doon. Mm -hmm. Tapos, ginagampanan pa nila, kasalanan yun, kapatid. Mm -hmm. At ang sabi ng Biblia, hindi sila magmamana ng kaharian, kaharian ng, ng Diyos. Diyos. Mm -hmm. Oo. Kaya, hindi ko mo tinututulan natin, kapatid na Aldrin, mm -hmm. ang pagiging bakla ay uh, galit tayo sa kanila. Mm -hmm. Hindi, Hindi po. Gusto lamang natin malaman nila ang katotohanan tungkol dito. Mm -hmm. Mga kaibigan po namin, kung kayo ay nasa kalagayang homosexual, maaring kayo ay uh, bakla mm -hmm. o di kaya ay silahis, mm -hmm. uh, silahis mm -hmm. o kaya ay tomboy. Kung gusto ho ninyong maligtas, kung gusto ho ninyong malasap ang kaloob ng kalangitan at magkaroon ng buhay na walang kaptapusan, huwag ho ninyong gagampanan ang inyong pagiging bakla. Kung sakaling nakita man ninyo at naramdaman ninyo na kayo ay bakla, ihingi ninyo ng tulong sa Diyos na ito'y inyong mapaglabanan uh -huh. at huwag na itong uh, uh, inyo itong mapaglabanan uh -huh. at manatili kayo sa kalagayan ninyo bilang lalaki. Uh -huh. Sapagkat wala namang nilikha ang Diyos kapatid na Arrin, Dalawa lang ho. Na na alanganin. Uh -huh. Dalawa lang. Gaya na sinasabi mo. Isang babae at isang lalaki. Dalaki. Hindi apat yan. Uh -huh. Hindi isang babae, isang binabae, isang lalaki isang at isang tomboy hindi ah, naman ganon. Mm -hmm. oh hindi rin lima yan mm -hmm. hindi isang babae binabae lalaki tomboy sila his wala na ganoon mm -hmm. kundi dalawa dala lang. Dala lang ano po at ito ang standard na nilikha ng ating Panginoon dapat lumagay ho tayo sa kung saan tayo nararapat kapatid na din mm -hmm. no Diyan sa sa isang talata pa na gusto kong uh, mabasa natin, doon sa Kapitulo 1 ng uh, Roma, Roma. Mm -hmm. maganda yun eh. Ngayon. Oo. Ito po. Sa 1.26, imulan natin. Yan, yan. Hanggang 27. Mm -hmm. Dahil dito ay aklat po ng Roma sa Kabanatang Isa, ang talatay 26 hanggang 27, ang nakasulat po ay ganito. Dahil dito'y ibinigay sila ng Diyos sa mahalay na pita, mm -mm. sapagkat pinalitan ng kanilang mga babae mm -hmm. ang katutubong kagamitan, yaong nalalaban sa katutubo. Mm -hmm. At gayon din naman ang mga lalaki na nang iwan na ang katutubong kagamitan sa mga babae mm -hmm. ay nangagninga sa kanilang karumihan mm -hmm. ng pita ang isa't isa na ng kahalayan ang mga lalaki mm -hmm. sa mga kapwa lalaki. Mm -hmm. Ano masasabi mo diyan kapatid na Aldrin? Tama hindi ba? Mm -hmm. Tama. O, hindi po pwede. Kaya na tayo tatayo sa alanganin. Mm -hmm. Mm -hmm. Hindi pwede. Hindi pwede. Pag tumayo ka sa alanganin, hindi ka maliligtas. Sigurado 'yun. Mm -hmm. Para maligtas ka, mm -hmm. kahit eh, nahihirapan ka, gawin kailangan. Kailangan mong gawin. Alang-alang mm -hmm. sa ating kaligtasan, alang-alang mm -hmm. sa kahabagan ng Diyos. Mm -hmm. Ano po? Kaya nga, sa tanong niya, kapatid na Fernan, mm -hmm. ang pagiging bakla ba ay kasalanan? Mm -hmm. Paano siguro kung ang tanong niya eh, siguro lang ang tanong niya, paano kung humahanga lang sa kapwa lalaki? Mm -hmm. Siguro, mas gwapo sa kanya, humanga. Mm -hmm. Iba naman kasi yung, ibang kalagayan naman Depende po. Yun. kasi, yung sa itang paghanga, Kunyari, doon sa konsepto niya, niya, yung katawan. Oh, doon sa konsepto niya. <laughs> Ganda lang. Ano? Bakla pa rin talaga oh. eh. Depende yun sa konsepto uh -oh. niya. Ako kasi, may, Humahanga rin ako sa isang uh, mo lalaki. lalaki. Ayun. Pero walang Malaysia. Ayun. Oo. Halimbawa, uh -huh. ikaw nga hinahangaan kita eh. <laughs> magaling kang mangangaral. Oo. Uh -huh. Mahusay kang manamit. Uh -huh. Magaling kang magbasa ng Biblia. Uh -huh. Hindi nangangahulugan 'yung paghanga May ko ano, sa iyo. Yes. Tama. Pero kung ang paghanga mo ay, ay ganda ng hubog <laughs> ng katawan mo, ha. mali po yun. Mali yun. Yun, kapatid, Oo. mali. So, eh. Kaya lagi niyang inaabangang naglalaro ng basketball. Oo. You know? Oo. Ay ibang kakatinitignan yung gym kung saan dadako. Oo. Ay mali po yan, kapatid. So, Maling mali po. Yun ay paraan ng ano. Oo, delikado uh -oh. po yan. Mm -hmm. Yan ay binubuksan at binuksan ni kapatid na Frank Xi, mm -mm. Ang magandang paksang ito para ating mailagay sa ayos ang dapat po nating kalagyan. Isang Ayaw. talata pa kapatid na alin ah, ang, uh, uh, ang ating ang uh, ating idagdag uh -huh. tungkol doon sa bagay na yon Paki-buksan uh, mo kapatid doon sa uh, nawaglit sa isipan ko. Mhm. Uh hmm -huh. uh -huh asa na nga ba tayo? Doon tayo sa, ka, sa Kaya paniging nga, bakla, ano? Kaya mm nga, -hmm. napanggit mo kanina, kapatid mm -hmm. na Fernan, talagang dalawa lang po ang nilalang ng ating Panginoong Diyos sa pasimula pa lang. Mm -hmm. Sabi nga po rito sa Aklat ng Henesis, sa Kapitulo 1, mm -hmm. Versikulo 27, At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Mm -hmm. Ayon sa larawan ng Diyos yan, nilalang, na? nilalang niya sila na lalaki at, at babae. May iba pa ba? Ayun. Wala na, na po. Kaya kahit Oo. anong paritoke ninyo, mm -hmm. nasa kalagayang lalaki pa rin uh -huh. kayo. Opo. Ito Kaya ang masaklap nito. Kahit lito. anong paritoki. Kahit minsan, nakakalungkot isipin, may nagkakasal, parehas lalaki, mm. parehas babae, abay, Totoo nakakatakot yan. po yan. Totoo yan. Uh -huh. Yan ay hindi inaayunan uh -huh. ng banal na kasulatan. At yan ay tanda na hindi tamang paglilingkod uh -huh. sa ating Panginoong Diyos. Ang pagpasok, uh -huh sa banal na patrimonyo mm -hmm. ng pag-iisang dibdib ay, di so ay kinasasangkapan lamang ng lalaki. ng lalaki at ng babae. Amen. Opo. Okay. So, naalala ko na yung talatang gusto kong mabasa doon mm -hmm. sa 22 ng Deuteronomy. Ayun. Uh Oo. -oh. Ito po ang sabi. Kapitulo 22, talatang, versikulo 5. Ayun. Ang babae ay huwag mananamit ng mm. nauukol sa lalaki, mm. ni ang lalaki ay magsusot ng pananamit ng babae, mm -hmm. sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito mm. ay karumaldumal sa Panginoon Nakita mong ho Diyos. Na yan? Pananamit pa lang po oh, yan. Eh kung gagawin mo pa yung akto na oh, magbabalibol ka, oh. hihiyaw ka pa. Oh. feeling dar na. Ay, oh. nakakalungkot po. Ay, Damit pa lang. Ay, hindi. yung iba talagang... Mm -hmm. ni Mas... mas Tsaka, sinusuportahan pa, kagaya nung kilala nating celebrity sa kapamilya, oh. nako style kabayo. Oo. Kahit nako Naku, patawarin oh. mga kababayan. Oo oh, oh, nga. Talagang, talagang proud pa sila eh. Oo. Oh, oh. Minta sa mga enter barangay, may mga oh. misgay na ko, nakakatakot. Oh. Eh. Kung kung mga mag... Anong ginagawa nila? Mag... Yung bumubuka ka, may oh, takot oh, din. split. Ay, Mi Talo pa yung babae, Oo mga nga. kaibigan. Ito ay hayagang paglaban sa plano oh. ng Panginoong Diyos na gusto niyang lalaki at babae lang. Ho. Opo. At tapos nangangatwiran pa. Oh. Discriminate daw. Naku po. Oo nga. Discrimi <laughs> <Mag> Discrimination <laughs> daw. Mag-miss <-less> daily po kayo. <laughs> eh, uh -huh. Yun isa sa kaisipan lamang ho, ng ating mga kababayan. Uh -huh. Pero sa kaisipan po ng ating Panginoong Diyos uh -huh. ay hindi po tayo pinapayagan na lumagay sa isang alanganing kasarian. Ngayon, mm -hmm. tayo po ay isang uh, uh, nilikha na mayroong uh, kalag kasariang lalaki at babae. Maliban doon, wala nang ginawa ang Diyos patungkol dito. Ayun, mm -hmm. Ngayon, kaya ang pagiging bakla, mm -hmm. kapatid na aldin itutuwid na natin ang sagot. Ayon, mm -hmm. ang pagiging bakla gaya ng ng uh, pagiging homosexual oriented, uh -huh. homosexual activity ay isang uh -huh. kasalanan. Ayun. Oh. Madagdag pa natin doon sa kapitulo 6 ng unang Korinto. Oho. Yeah. Talata ay 11. Ito po ang sinasabi sa unang Korinto kapitulo 6. Versikulo 11. Uh -huh. At ganyan ang ilan sa inyo uh -huh. Ngunit na nga hugasan na kayo. Yun. Ngunit binalal na kayo. Hmm. Ngunit inaringganap na kayo hmm. sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo at sa espiritu hmm. ng ating Diyos. Ayon. So dito makikita natin may pag-asang maligtas. Hmm. Maligtas kung papatnubay tayo sa tulong ng Diyos. Opo. <laughs> at may pag-asa na marating nila ang pagbabago. Amen. Mm -hmm. Oo. Mula sa pagiging homosexual, uh -huh. pwede silang uh, mapunta sa pagiging heterosexual. 'Yun. Yung yung uh, isa lang ang kanyang kasariang paninindigan. Ayun. Lalaki lang talaga. Lalaki, Lalaki lang talaga. Okay? Ngayon, ang uh, ang suliranin dito ng ating mga kababayan uh -huh. eh ayaw nilang magbago. Ayun. Mga kapatid, mga kaibigan, gaya ng ating mga napag-aralan. Mm -hmm. Kung hindi kayo magbabago, hindi kayo papasakop sa kalooban ng ating Panginoon. Mm -hmm. Walang umagang naghihintay po sa inyo. Ayun. Kapatid na Aldrin, ito ay ay uh, sa miyembro. Mm -hmm. Ay ano pa kaya kung ang puno, ang bakla. Nako, delegado. Mas delikado po. <laughs> Mas delikado ito. Tsaka oh. ang isang tanda na ipinapakita doon ng ating Panginoong Diyos, kapatid na Fernand, mm -hmm. sa Henesis, uh -oh. sa Kapitulo 1, yung binasa ko, tatandaan po ninyo, ang isang lalaki at babae ay may pamilya. Mm -hmm. Para patunayan niya sa harapan ng Diyos na siya ay nasa kalagayang babae oh, at nasa kalagayang lalaki. lalaki. Ang babae, ay dapat makaranas na magsilang mm. ng isang buhay na punong puno ng pag-asa mm -hmm. sa harapan ng ating Panginoong Diyos. <coughs> ang paninindigan naman bilang lalaki upang tugunan mm -hmm. ang pangangailangan ng kanyang pamilya oh. at sa mga hanap buhay na nauukul lamang sa mga lalaki. Oh. Hindi ka pedikyurista, mm -hmm. hindi ka nagkukulot ng buhok, mm -hmm. hindi po ang kop na hanap buhay sa isang lalaking nila lang ng ating <laughs> Panginoong Diyos. Parang yes. ang mm. layo naman ng ang layo ng sistema niya, ano? Oho. <laughs> Kasi kailangan kung talagang lalaki ka, magpamilya ka. O -o. Eh mangangaral ka pa ka kamo? Oo nga. Ang isang obispo dapat o -o. may asawa, isang babae lamang. Oo. Hindi mo pwedeng sabihing lalaki ka na mm -hmm. iba ang ano mo, gawi. Mm -hmm. Mm -hmm. Meron meron din tayong mga nakakasalamuha sa mga mm -hmm. Facebook. Sabi na Brother Fernand, mm -hmm. papaano? kung uh, ako ay uh, nagpa-opera na. Mm -hmm. So nagpa-transplant. Nag oh. yes, transgender. Ah, uh, transgender. Oo, nagpagano na siya. Mm -hmm. Eh may kaligtasan pa daw ba siya? Mm -hmm. Ang ang kaligtasan naman ng Panginoon, hindi pa naman sarado kapaten mm -hmm. na Adin, ang pintuan mm -hmm. ng awa. Habang bukas pa ang pintuan ng awa, mm -hmm. ang Diyos ay walang pinipili. Mm -hmm. Ang lahat ay inaanyayahan. Mm -hmm. Dangan nga lamang sa pagpasok mo sa isang panibagong buhay uh -huh. ay tatalikdan mo na ang lahat ng hindi kaaya-ayang mga gawi. Ayon, katulad nito. Kailan. Sa isang talata kapatid na adin ng uh Di uh, Libito 18. Uh -huh. Yan ay nasa talatang 22. Ito po ang sinasabi. Levitico kabanatang 18 ang talata po ay 22 huwag kang sisiping sa lalaki mm. ng gaya sa babae mm. karumal-dumal nga mm. na yun. kasi kapag nagpa-transgender ka kung ano yung anyo ng sa babae tutularan yun na ay yun. sinisikap tapos pihinaw tutularan. Uh, mm -hmm. tutularan yun. Mm -hmm. at uh, kung ikaw kung gagamitin mo rin yan so hindi rin kaaya-aya sa panginoon kasi nga hindi ka i mm -hmm. ng Diyos. ating panginoon mm -hmm. Shakalagay kalagayang ganyan. Ayun. Kaya nga maraming napapahamak Oo. eh sa pagsusumikap nila na baguhin, ipatanggal Oo. yung anong tawag Oo. rito? Kapatid na Ben. Yung Benan. Adams Apple. Oo, para Oo. yung kahit yung bosses mabago, gumagastos Oo. sa Thailand ata huli kong alam na mura. Oo. Pero hindi tayo nagpabago ah. Alam lang po natin 'yan. Oo. Diyan so, sa Thailand ang puntahan nila eh. Oo. Tuwan tuwa sila. Kaya nga pagbabago eh. pati ito yung, mm -hmm. yung uh, oh, pati yung binti kasi bumubukol ho no, yan eh, yung braso. Oo no, nga. Oh, kaya, kaya bago lahat. Kaya komishan yung katawan mm -hmm. ng tao puro puwet na eh. <laughs> kakapakialam ng <laughs> tao. <laughs> Kapapake mm -hmm. oh. Kaya itong katanong ng kapatid na Frank, hindi mm -hmm. lang sa bakla, maging sa tomboy oh, kapatid oh, na pero, Masama po. Oh. Ano? Lahat mm -hmm. ng mga alanganin mm -hmm. sa kanilang kasarian mm -hmm. ay hindi po pinapaunlakan ng banal nakasulatan. Ano po? Subalit, so, kung kayo sa kalagayan ninyong ganyan ay nagnanais kayong magbago, ang Diyos ay bukas palad na kayo hinihintay. Kaya, Kaya, mm -hmm. Kaya nga doon sa binasa natin, dugtungan pa natin mm, kapatid na Fernan, sa Levitico pa rin, mm -hmm. sa Kapitulo 20, Versikulo 13, 13. ang sabi Yan. po, At kung ang isang lalaki ay sumiping sa kapwa lalaki, nagaya ng pagsiping sa babae, mm ay kapwa sila nagkasala oh. ng karumal-dumal. Opo. Ayun. So, mm -hmm. kaya ho, tungkol naman sa mga lalaki mm -hmm. na gustong mamera sa mga bakla. Marami na ng panahon natin mm. ngayon. Naalala ko yung oh. kanta eh. Oh. Kaya ngayon, bakla na lang. <laughs> oh, ang aking iibigin, masarap daw magmahal. Oh. Doon pala nakatingin sa pakinabang oh. Oh. na eh. hihitain niya doon sa kanyang oh, nga. baklang eh, kasama. Kaya, yung mga... Nakilala rin natin, oh. tambay ng parlor eh. Naku, <laughs> delikado. Hindi lang yung bakla, pati po yung pumapatol. karimari marin po. Magbago ho kayo mga kapatid. kayo <laughs> ng hanap buhay. Huwag ninyong gawing hanap buhay. Delikado. Ang mm -hmm. mga uh, pakikipagkaisa uh, mm -hmm. sa mga kababaklaan na ito. Ibubulid lang kayo <laughs> niyan sa kapahamakan. okay So kayo po ay manatiling tapat sa ating Panginoon hanggang mm -hmm. sa siya ay dumating kapatid na Adrin. Amen. Mm -hmm. Kaya kung ano po yung pagkalikha sa ating likas ng Diyos, mm -hmm. yun po ang kanyang plano. Yes, uh -huh. panatilihin natin po Kaya yun. Kaya salamat sa iyo kapatid na Frank sa nagtanong. Oo. Binuksan mo ay kahit papaano. Maganda paksa. Mm -hmm. Okay. So, next question kapatid na Adrin. Ah. Uh -huh. uh, mula kay kapatid na Daniel Nablo. Uh -huh. Sa debate forum. Sabi niya rito, meron lang sana akong itatanong. Kung hindi po muling nabuhay ang Panginoon ng linggo, maliligtas po ba ang mga Seventh-day Adventist? Ba, ma mabigat. mabigat yung... Uh, pero maganda, uh -huh. kapatid na Aldrin. Unang-una, mga mahal naming tagapag... taga-subaybay, at sa iyo rin kapatid na Daniel Nablo ay uh, kung babasahin po ninyo at pag-aaralan ang pinakapuso ng banal na kasulatan tunay na walang kabuluhan ang ating pananampalataya kung ang ating Panginoong Hesus ay hindi muling nabuhay. Uh -huh. Sapagkat ang kanyang muling pagkabuhay ang siyang naga ang siyang lalong nagpatibay ang siyang uh, uh, nagpakilala sa Sanlibutan ng ating tagapagligtas ay tunay na Panginoong Diyos na mapapanalangin, mapapanal na uh, naligan sa lahat ng pagkakataon. Mm -hmm. Kapatid na adin. Ayon. Opo. Kaya uh, niloob niluob ng ating Panginoon na siya ay mabuhay pagkaraan ng ikatlong araw upang ang lahat ng nagsisiasa Ayun. sa kanya ay magkaroon ng talagang tunay na pag-asa. Ayun. Kaya nga, sino po ba yung kapatid na nagtanong, kapatid na Fernan? Daniel Nablo. Ayun. Kaya ha. dito, ang tanong niya, kung hindi raw ba muling binuhay, Opo. ang mga adventista po ba ay maliligtas pa? ba? Ito po ang sabi ng banal na kasulatan sa pagtuturo ng Apostol Pablo sa unang Korinto, sa kapitulo 15, Yan. versikulo 16 mm. hanggang 17, ang nakasulat po ay ganito. Sapagkat kung hindi muling binubuhay ang mga patay, ay hindi rin nga muling binuhay si Kristo. At kung si Kristo ay hindi muling binuhay, mm. ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Yan. Kayo nasa inyong mga kasalanan pa. Oh. Kaya ang ating pananampalataya, sa loob ng Iglesia Adventista del Septimo Dia, mm. ang Panginoong Hesus Kristo, kailangan sa palataya na, na siya'y binuhay na maguli Opo. sa mga patay. Upang ganon, ang aming pananampalataya ay maging sakdal na nakatuon lamang mm. sa ating Panginoong Hesus, gaya ng binabanggit sa Aklat ng Ebreo mm -hmm. sa Kapitulo 12, Versikulo 2. Yun. Mm -hmm. Kaya, kapatid na Daniel Nablo, uh -huh. at sa mga iba pa na may kahalintulad po ninyong tanong, uh -huh. ang sagot po natin diyan, gaya po ng inyong narinig, ay gayon nga. Uh -huh. Pero, wag ho ninyong focus sa Seventh-day Adventist lamang. Uh -huh. Kung gusto nyo rin kayo ay maligtas uh -huh. na katulad namin, ay sampalatayan ng sampalatayan din po ninyo mm -hmm. ang ating Panginoong Hesus sapagkat may Ayun. isang talata na nagsasabi mm -hmm. na ang gusto ng Panginoon ay maligtas ang lahat ng mga tao Ayun. ano mm -hmm. ho kaya tayo Dito. na na mga naunang nakalasap ng kaligtasan ano po ay aming isinishare sa inyo upang kayo ay maging bahagi ng malaking pamilya ng ng bayan ng Diyos sa buong sanlibutan. Kaya nga kapatid na Pernan at sa aming kaibigan na nagtatanong, mm -hmm. ang sabi pa nga po ng Apostol Pablo sa Aklat ng Roma sa Kapitulo 10, Versikulo 9, Diyan. sapagkat kung ipapahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso, na binuhay siyang mag-uli ng Diyos sa mga patay mm. ay maliligtas ka. Amen. Kasama po kayo doon. Gaya rin ng binabanggit mm -mm. dito sa Unang Timoteo sa Kapitulo 2 Versikulo 4 ng mm. kalooban ng Diyos mm -mm. na lahat ng tao ay, ay maligtas. Sabi nga po rito sa 2:4 ng Unang Timoteo na siyang may ibig na ang lahat ng mga tao ay mangaligtas mm. at mga kaalam ng katotohanan, katotohanan na pinadala ng ating mm. Panginoong Diyos, ang Panginoong Hesus upang tubusin tayo sa darating na kapahamakan ng sanlibutan ito. Opo. So yan po ang uh, pansamantala naming tugon mm -hmm. sa inyo pong napakagandang tanong, kapatid na Amen. Daniel Nablo. Okay. Mm -hmm. At uh, ang sumunod na nating uh, paglilingkuran ay uh, isang karakter uli mm -hmm. ng repasuhin natin sa uh, ang kanyang pangalan ay Assassin. Mm -hmm. Ano po? Asasin. Deligati oh, asasin, na po. Sabi niya, mm -hmm. ano ang mas mahalaga? Ang araw ng pagkabuhay Nesus o ang araw ninyo ng Sabat? Aba, <laughs> uh, medyo mm -hmm. de, may pag uh, uh, maangas. May, may hamon yan. Mm -hmm. <laughs> may hamon ang dating. Ano ang mas mahalaga? Mm -hmm. Ang araw ng pagkabuhay Ni Jesus o ang araw ninyo ng Sabat? Kapatid na asasin. Ito uh -huh. ay matagal na ninyang tanong, kapatid. September 11, 2013. Uh -huh. At uh, ngayon lamang natin to sinasagot. Dalawang sa taon na. Uh -huh. Opo, sapagkat ngayon tayo nagkaroon ng magandang pagkakataon. pagkakataon. Uh -huh. Kapatid na asasin. Kung sino man ang nasa likod ng karakter na ito, ng karakter na yan, mm -hmm. na kapatid na asasin, ang amin pong tugon kung alin ang mas malaga, araw ba ng pagkabuhay ni Jesus o ang araw uh, ng pangingili ng sabat. Mm -hmm. Unang-una, uh, medyo nahiwagaan ako doon sa termino nyo na ang araw ng pagkabuhay ni Jesus. Mm -hmm. Kasi parang may pagka-ambiguity, kapatid na Aldrin, ang kahulugan. Pwedeng ang tukuyin nito, araw ng pagkabuhay ni Jesus, pwedeng ang tukuyin ay Sunday. Mm -hmm. Pwede rin tukuyin ang araw ng pagkabuhay ni Jesus, yung mismong siya mismo ang uh, nabuhay. nabuhay. Si Jesus, so. Oo. Pero kung ang tinutukoy ng kapatid na asasin ay yung unang araw ng sanglinggo, tama ba? Mm -hmm. Kung yun ang kanyang tinutukoy, kung alin ang mas malaga ang araw ng pagkabuhay ni Jesus, which is Sunday, o ang uh, araw ng sabat, ang mas mahalaga siyempre yung araw ng sabat, sabat kapatid mm -hmm. aden Bakit? Sapagkat doon sa kapitulo 2 ng Henesis, talatay 1, uno, 1 uno, uh, uno hanggang 3. Uh, at nayari ang langit at ang lupa at ang lahat na natatanaw sa mga iyon at ng ikapitong araw. Ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa at nagpahinga ng ikapitong araw sa madlang gawa niyang ginawa sa tres. Mm. At binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin mm. sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawang kanyang nilika mm. at ginawa. Yun Sapagkat ang araw po ng Sabat, gaya ng ating nabasa, mga mahal naming taga-subaybay, mm -hmm. yan po ay binanal ng Diyos. Yan ay Kanyang binindisyonan, uh -huh. yan ay Kanyang pinagpala, yan po ay Kanyang ipinangilin na hindi mo matatagpuan sa alinmang mga araw uh -huh. maliban lamang sa araw ng Sabat. At ang kainaman pa niyan, ang sabi pa ng, uh, ng Biblia, kung inyong maalala mga kapatid doon sa Kapitulo 20, Talatang 8 ng Exodus, yan ay isang matamang pag-uutos na inyoan niyang ipangilin ang araw sabat at inyong pakaiingatang banal. Ano po? So, dito sa mga talatang ito, makita ho ninyo kung bakit mahalaga sapagkat binanal ng ating Panginoon, binindisyonan at kanyang ipinangilin ang araw ng sabat. At isa pa, sapagkat ang araw ng sabat, yan ay iniutos ng ating Panginoong Jesus, ng ating Panginoong Diyos. Hindi kagaya ng unang araw ng walang pag-uutos. Mm -hmm. Hindi ipinag-utos na ipangilin ang araw ng linggo. Kaya alin ang mas mahalaga? Yung binanal yung at iniutos o yung bang uh, ipinangilin lang ng tao hindi naman binanal, hindi naman iniutos. Dito tayo sa makabuluhan doon sa araw ng sabat mm -hmm. na siyang ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon. pan pa ninyo, isang talata pa gusto kong ihabol. Sa Kapitulo 2, 27-8 uh, mm -hmm. ng Marcos. Marcos. Oo. Ito po ang sabi. At sinabi niya sa kanila, Ginawa ang sabat ng dahil sa tao mm. at di ang tao ng dahil sa sabat. Mm. Kaya't ang anak ng tao ay Panginoon din naman ng sabat. Okay. Ginawa ng ating Panginoon ang sabat na ito para sa kapakanan ng tao. Mm -hmm. Hindi niya ginawa ang linggo para sa kapakanan ng tao. Hindi po, kundi ang sabat. Yun. Kaya makita ho ninyo, maraming, maraming mga talata, hindi lang ho yan, mm -hmm. maraming mga talata, kagaya isikil Ezekiel 20, talatang 20, uh -huh. so nagsasabi na ang Sabat ay sharing tanda. Ang linggo hindi po tanda ng Diyos. Uh -huh. So kaya nga wala tayong mapapagsandigan kung alin ang mas mahalaga kapatid na Aldin, kung yung bang Sunday o araw ng Sabat, syempre yung araw ng Sabat sapagkat ito'y matibay na sinasabi ng banal na kasulatan. Amen. Uh -huh. Ngayon naman doon sa, gaya na akin sinasabi, may pagka o ambiguous, ito si kapatid na asasin sa kanyang uh -huh. tanong, uh, malibang uh, klaruhin niya ito. Kung sa kabila naman siya pumunta, na panig uh -huh. yung pagkabuhay ni Jesus, yung mismo nga uh, siya ay uh, nabuhay, hindi yung araw, ah, uh -huh. kundi yung siya mismo ang nabuhay, kung alin ang mas mahalaga, yung pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus o yung araw ng Sabat, syempre, ang sagot po natin yan, pareho po yung Mahalaga. Mm -hmm. Wala tayong matutulak abigin dyan. Mm -hmm. Pareho po yang mahalaga. At kung kung titignan ang standard, kumbaga, at pipilitin tayo, ay siyempre, may hahalaga pa ba sa ating Panginoong Yesus? Wala na. Wala na. Mm -hmm. Siyempre, ang ating Panginoong Yesus ang higit na mas mahalaga sapagkat ang sabat ay pumapanginoon lamang kay Kristo. Mm -hmm. Yun. Kaya nang ginawa niya ang sabat, ginawa niya ito para sa atin. Ayun oh, ang kagandahan dito kapatid na Amen. Mm -hmm. uh, siguro isang tanong pa. Mm -hmm. Isang tanong bago natin na uh, i-close. Ano po? Okay. Uh, isa akong troll, sabi ni uh -huh. Paano binabasa 'yan? Peace me more. Oh, isa akong troll at isa ring artist. May isa akong relihiyon na nakitang tama. Naniniwala na ako sa Diyos. Dapat ba akong pumasok sa iglesyang 'yon? Pahingi ng payo. Hay, atheist. Maraming salamat po. Oo. So, isa Sa siyang siya uh, siguro dating atist. Oo. Oh, kasi ngayon eh naniniwala na siya sa Diyos eh. Oo. Isa akong troll, isa rin ako atheist. Tapos yung tanong niya, may uh, mayroon na daw siyang nakitang tama siguro. Mayroon siya may na siya. At ah uh, aani ba siya? Dapat ba siyang pumasok sa iglesia ng kapatid? May binabanggit doon sa isang talata, makisanib kayo sa mabuti. Dito po, dito sa Roma. Mm -hmm. tignan ho ninyo ang talatang ito ganito po ang ating sinasabi. Ito po ang sinasabi sa aklat ng Roma sa kapitulo 12. Versikulo 9, ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Mm kapuotan ninyo ang masama, mm. makisanib kayo sa mabuti. Yun. Kapag nakita na ninyo ang tama, talagang dapat ho kayong umanib sa iglesyang yon. Ayun. O, pag nakita ninyo yung tama, ano po, pero dapat pa rin kayong magsusuri. Kasi lahat ng reliyon, nagsasabing sila ay tama. Mm -hmm, tama Walang nagsasabi, kapatid na Aldrin, kami na mali. Oh, dito kayo sa amin, dito kayo umanib, kasi kami, kami mali. Walang ganon. Walang ganon. <laughs> lahat yan ng reliyon nagsasabi, dito kayo umanib sa amin, kasi kami ang tama. Mm -hmm. Ano po, yan. Kaya dapat, susuriin din po ninyo Baka yung inaakala ninyong tama na isang na iglesia, yung pala ay kapiraso lang ang tama. Ayun. At ang iba pang mga aral ay mali. Dapat pag-aralan ninyo mabuti ang uh, ang uh, katuruan nito. Halimbawa, bibigyan na natin sila ng, uh, ng isang hint uh -huh. para makita ninyo kung alin ang tamang iglesia. Uh -huh. o, dito sa aklat ng Ezekiel, doon na natin sila kukunin. Okay. Uh -huh. 20 at uh, 20. Ito po ang sinasabi. Ezekiel Kapitulo 20, mm -mm. versikulo 20. Yan. At inyong ipangilin ang aking mga sabat mm. at mga magiging tanda sa akin at sa inyo upang inyong maalaman na ako ang Panginoon ninyong Diyos. Yun. Mm -hmm. Dapat ang iglesia na inyong papasukan ay mayroong tanda. Ayun. Mm -hmm. Mayroong tanda ng Diyos. Ayan. Ano po yung tanda na sinasabi ng Diyos sa kanyang bayan? Sabi diyan, ipinangingili nila yung araw ng sabat. Mm -hmm. Sapagkat ito ang magiging tanda sa akin, sabi ng Panginoon. Mm -hmm. Tanda ito sa akin at sa aking bayan. So ibig sabihin, dapat pala ang iglesia at ang Diyos parehong nagsasabat. Mm -hmm kung ang kung ang uh, Diyos lang ang nagsasabat, yung iglesia ay hindi nagsasabat, ay di hindi sa Diyos yun. Hindi sa mm. Kasi may palatandaan. Hindi kasusumpungan ng mabuti. Oo. Mm -hmm. Ngayon, kung ang iglesia naman na, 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 inyong napipisil ay nagsasabing, ay hindi na yan ipinangingili ng Diyos, mm -hmm. ay delikado rin yun. Kasi eh. ang sabat, sabi ng Panginoon, ito'y tanda sa akin mm -hmm. bilang Diyos at sa inyo. Sa ay malala malalaman ninyo na ano, kayo ang bayan ko. Oh, mm -hmm. oh, kaya Asokoy, dapat mahalaga dos. po hahanapin ninyo yung tanda parang ganito kasi ang kapatid na Aldrin eh. mm -hmm. kapag ka, lumabas ka diyan sa lansangan na yan. Mm -hmm. Tapos eh tanungin magtanong-tanong ka diyan, mag-survey ka. Kilala mo ba si Noynoy Noy Aquino? Ano sasagot sa'yo niyan? Ay, siyempre kilala. Mm -hmm. Ay, ho, kilala ko yan. Yan ho yung presidente natin ngayon. Mm -hmm. Pero, subukan mo naman, tanungin si noy, -Noy kilala mo ba, uh, honorable president, si Fernando Camacho? Ay, baka sabihin ni ni President Noy-Noy, sino yun? Hindi ko siya kilala. Mm -hmm. yun. Dapat, yung uh, Ah, uh, dapat yung dalawang yung uh, yung dalawang panig, dalawang panig mm -hmm. lang dapat sa isa't isa. Ngayon. Hindi pwedeng isa lang ang kumikilala doon sa isa. Ngayon. Dapat pareho nilang kilala ang isa't isa. Ngayon. Sa papaanong paraan nangyayari yun? Sa pamamagitan yun ng tanda natin. Mm -hmm. Kaya kapag may tanda ka, sa ang kamang panig mapunta, sa ang kamang uh, iglesia mapunta, mm -hmm. kilala ng Diyos ang kanyang kawan Ayun. sa pamamagitan ng kanyang tanda. Kaya nga kapatid na pera, ang kanyang aaniban, mm -hmm. yung mabuti. Apo. At yung mabuti, mga kapatid, ang kasusumpungan niya ay ganito. Mm -hmm. Sa aklat pa rin po ng Roma mm -hmm. Kapitulo 7 Versikulo 12, ang sabi po ay ganito, Kaya nga, ang kautusan mm. ay banal mm. at ang utos ay, ay banal at matuwid at mabuti. Mm -mm. Yun po yung tinutukoy ng Apostol Pablo sa mga taga-Roma sa Kapitulo 12, Versikulo 9 na mabuting aaniban natin. Tama po. Ano raw po? Ang kautusan ay banal Opo. kapag ang isang samahan, nagtuturo ayaw na ng utos uh -oh. at kautusan uh -oh. ay babagsak doon sa Marcos 7:7 Delikate walang yun. kabuluhan tama ang kanilang pagsamba sa akin bakit uh -oh. po utos at palatuntunan ng tao ang pinagsasama-sama sa kanilang sinasabing uh -oh. Iglesia kuno tama po pero walang kabutihan hindi dapat uh -huh. aniban. bakit ang kautusan ay banal ang utos ay banal at matuwid at mabuti, mabuti. doon po tayo uh -huh. aanib ang isang samahang nagpapahalaga sa kautusan at palatuntunan ng ating Panginoong Diyos na kung saan ay sinasabi natin na ang Seventh-day Adventist lamang po ang siyang tumutupad. Opo. Mm -hmm. Sapagkat ang liwanag at ang aral na dapat nating aniban ay hindi yung kapirasong tama lang. Mm -hmm. o, hindi yung nakita natin na tama isang doktrinang ito, ito mm -hmm. na yung tama, na really yun. Mm -hmm. Sapagkat ang layunin ng Diyos kung bakit ipinangaral ang Ibanghelyo Gaya ng ating mababasa sa Aklat ng Juan, mm -hmm. Kapitulo 16, Talata ay 13. Mm -hmm. Ganito naman ang ating mababasa. Ito Gayun po. may, ayun. kung siya ang Espiritu ng Katotohanan mm -hmm. ay dumating, ay papatnubayan niya kayo Sabi. sa buong katotohanan. ayun. ayun. Mm -hmm. So sa makatwid, hanapin ninyo ang buong katotohanan mm -hmm. sapagkat dito tayo pinapaanib ng ating Panginoong Diyos. Amen. Ano ho? Yan. At uh, kung gustuho niyo na magsuri sa amin pong uh, sa aming ipinangangaral na aral, kayo po ay aming inaanyayahan, mga kapatid naming sumusubaybay. Kayo po ay aming inaanyayahan na dumalo sa lahat ng aming mga pagtitipon. Saan mang panig kayo makakita ng aming pong mga local church. Kayo po ay pumunta dyan, kayo magpakilala, at kayo po ay paglilingkuran ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Amen. O, okay, so kapatid na din, mm -hmm. ang uh, ating oras ay sadyang... Uh, tama po. Mm -hmm. Sadyang uh, maliit na bilis. Oho. Uh -oh. Kaya nagpapasalamat tayo kapatid na perna sa mga kaibigan namin nagtanong sa programang ito na ang Biblia daan ng buhay. Ay umaasa po kami na sa kaunti naming nagawa ay nakatulong kami sa inyo. Mm -hmm. Nagpapasalamat po kami sa Diyos ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat. Ipanang pagkakagiyong nila Jesus mulindo ratin mangamung la la kai oi